Good morning, good morning! It's Sunday na. So, ayan, back to work. Before going to work at mag-wait ng transport, mag-unboxing muna ako ng... Tadaan! Ayan. Mag-unboxing ako nito. Actually, binili ko to para sa asawa ko. Siguro pang ilang shoes ko na itong binili sa kanya. Pang-apat. So, I like white. So, nadadamay siya sa mga white shoes. Actually, ayaw niya talaga ng white kasi dumihin nga daw. So, wala siyang magagawa kasi ako naman yung nagde-decide. Ganun talaga ang life. And so, I have 15 minutes bago dumating yung transport. Baka makalimutan ko mag-watch. Wait lang po. Okay. Tadaan! Ayan. So, this one. I really like. Tadaan! Ayan. Okay, ang paa ng asawa ko. So, this is Nike Zoom Pegasus Certified Turbo. This is 10.5. Ang price nito is... Ang price nito is 71 KD. Yeah, something like that. 71 point. Ang price nito. So, ayan. Ang ganda ng ano niya, oh. Tapos may patulis pa dyan. Sobrang gaan. As in, wala akong maramdamang ano. Good for walking talaga siya kasi kaka-opera lang ng tuhod niya. So, need niya to. Tsaka sobrang po ano niya sa loob. Ayan, ganyan yung loob niya. May nakalagay dyan, running shoes. Yan. Diba, ganyan yung ano niya. Forma. Kasi mayroon tong ibang kulay kasi hindi ko type. Basta yung gusto ko white. Anything white. Yan. Yung isa ko naman binili sa kanya, medyo ayaw na niya, kaya bumili ako is Adidas naman to. Ayan. Ito yung binili ko dati sa kanya. Siguro wala pang isang taon to nang binili ko sa kanya kasi ayaw niya. So this is 10.5. Ibibenta ko to guys. Kasi ayaw na niya eh. Kasi ganyan yung loob. Wala naman kasi siya, wala kasi akong mga kamag-anak na 10.5 yung paa eh. Konting linis lang naman to. Yan, ayaw na niya suotin eh. Yan. So, binili ko to dati ng 45 KD. So, ibibenta ko to siya, I'm not sure yet. May mga shoes pa ako doon na Adidas din. At saka mayroon pa ibang benta ko na yung mga shoes na yun. Kung wala akong mahanapan na mapadalhan sa Pinas, ibibenta ko yung mga luma na yung shoes. So 10.5 lang yung sizes na ano, pwedeng makagamit. Ayan guys, yun lang. Thank you for watching. Just a quick ano lang yan. Just a quick unboxing. Thank you. Bye-bye. Yes! Success! Maraming salamat po. Happy feet! Happy feet, happy life.